Hi guys, magandang araw nga pala ulit sa inyo. Nandito muli ako sa inyo para magatid ng idea, tips sa mga ituturo ko sa inyo. At siya nga pala guys, nagpapasalamat nga pala ako sa iyo kasi pinanood mo tong video ko na to. At nagpapasalamat din ako sa iyo dahil nag-subscribe ka na. Sa mga nag-subscribe nga pala sa akin, maraming salamat po sa inyo. At siya nga pala, sana suportahan mo lagi tong video ko at sa mga darating pa. Kung paano ko ginagawa, kung anong ginagawa ko na paglinis sa kadena ng motor ko. Ito nga pala yung mga gagamitin natin guys. Kailangan nga pala natin ng gasolina, brush, basahan, tubig, at perla. Panoorin mo ako paano ah. Nayag Mobile Sound. DJ, yeah. Lanayag maghataw ng tanan. Nayag Mobile Sound. Kaluoy sa kalabaw! Kaluoy ka timong kabaw! Kaw, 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 kaw. Ala! Ala!
Yan. Tuyo na. Yan guys. Diba? Kahit paano naging malinis na siya. Sana nakatulong tong video na to kung paano ako nalilinis yung kadena ng motor ko. At kahit anong klaseng kadena. Salamat nga pala sa panonood mo ha. Sana sa darating ko pang video ay panoorin mo pa. Maraming salamat at mag-iingat ka. God bless. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Para lang tamalingaw, ikembot, sabay sa paggalaw. Dali na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa pag-upong sunata. Simple ra good, para lang